Ito yung pwesto sa mga baka hunters mga pumas. Mga pumas. Yan. Kita na tayo mga pumas. Sabi. Ito yung ating baka hunters mga pumas. Oh. Pamagiting na birador mga pumas. Pamagiting na baka hunters. Oh, yan. So, malapit na ito matapos yung pag tuksin nila mga pumas, pag-harvest nila. Siguro ito lahat mga 500 kilos o mahigit mga pumas. Nakikita nyo mga pumas yung pag-harvest namin dito. Ganyan naman pag-harvest namin mga pumas. Hindi lahat na yan malalaki ubusin. Abutin tayo ng ilang taon mga pumas bago tayo makapag-harvest ulit. Tingnan nyo mga pumas. Hindi nasasaktan yung mga punong-puno ng ating abaka mga pumas. Pag ganyan. Yan din lang. Pupuntahan natin mga pumas yung nagtaksi mga pumas. Yan, i-share ko lang sa inyo mga pumas yung pag-harvest na maganda. Di ba? Ang paglinis. So, nagdepende yan sa inyo mga pumas. Pero yung pagtaksi, so nakita ko na ahid kami dito sa kuwan. Hindi ko pinapagyabang mga pumas. Ahid kami dito sa pag-harvest, sa pagproseso sa pag-harvest mga pumas sa bundok. Pero naman sa pagtaksi, so individual na sa atin mga pumas kung anong style. Yan. Diba? Dami pang malalaki. Kita nyo mga farmers. Ayan o. So malapit na ito matapos mga farmers. Ayan. Okay. Ang pagtaksi mga farmers. Yan. Pagtubong mga farmers o pagputol, ganyan di. Hindi lahat ubos-ubusin para 2 buwan, 3 buwan mayroon na naman tayong ma-harvest. O diba? So yung pagtaksi namin mga farmers iba din. Mayroon kayong nakikita, so walang problema doon sa pagtaksi mga farmers. Ang problema yung pagputol ng ating, kung paano talaga pagputol yung bawat puno mga farmers ng ating baka, na para hindi tayo matagalan sa pag-harvest. Ayan ang magandang proseso na marinig natin sa ating mga abaka hunters. So ito na yung mga magigiting na mga abaka hunters mga farmers. Talagang ito na ang buhay nila. Halos isang taon dito lang sila namumuhay sa abaka mga farmers. So kung mayroon man na kayong nakikita na iba din na pag-harvest, so walang problema doon. Kahit yung sa paggawa ng fiber, so walang problema doon. Ang ating pag-usapan na maganda yung pagputol ng bawat puno mga farmers, kung ano lang ang dapat putulin. O diba? Ayan o. Sa amin dito pinapabunga talaga namin.
para hindi maepektuhan yung bawat puno ng ating abaka. So yung bunga or kasunod sa may bunga, yun ang ating kukunin mga farmers. So sa lahat na gustong gumaya-gaya din na para maganda ang harvest ng ating abaka, wala talagang ibang magandang harvest kung di yung hindi ubusin yung ating mga puno ng abaka sa pagputol. O diba, kahit saging mga farmers, kung putulin mo lahat, ang tagal makarecover. Ganon din ang abaka mga farmers, bundok. Okay, so kung mayroon kayong nakuhang aral mga farmers, pakilahik naman dyan. At sa lahat ng mga baguhan, pakipindot ang ating subscribe button dyan mga farmers. At kung nagustuhan mo yung ating video, o gusto mong laging makikita ang ating mga video, ay mag-notify mga farmers para lagi mong makikita ang ating mga video sa abaka. Okay, maraming salamat mga farmers.